at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pilar Abra, planong isailalim sa COMELEC control. United Lights of Pangasinan, kampante sa panalo ng BBM Sara sa Norte. Operation Baklas muling umarangkada sa Baguio City. Babaeng siklista patay sa aksidente. Pagbura ng email, isa raw sa mga nakikitang solusyon kontra climate change. Idil Fitir muling naipagdiwang matapos ang 2 taon. At mga kasuotang hinaluan ng Cordilleran Textiles, ibinida. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malem amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Plano ngayon na isailalim sa COMELEC control ang bayan ng Pilar sa Abra. May kaugnayan pa rin ito sa nangyaring shootout. Magbabalita, Charles Limon. Simula noong Biyernes, idineklara na ng COMELEC ang red category sa bayan ng Pilar. Tinatalakay ngayon ng Joint Security Council ng Cordillera ang planong maisailalim ito sa COMELEC control. Dahil pa rin ito sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng grupo ni Vice Mayor Jaja Disono at ng pulis ng Pilar. Hindi, pag nasa red zone ang isang lugar, ito ay isang lugar na binabantayang maigi ng COMELEC at nagbabadya, not necessarily magiging COMELEC control kaagad, but ito ay tinututukan ng Commission on Election, talagang tinitignan kung merong pangangailangan na ilagay itong lugar na ito under COMELEC control. Nagsampa na ang NBI ng kasong murder laban sa 16 na pulis. Dawit dito si Cordillera PNP Director Police Brigadier General Ronald Oliver Lee at ang dating election officer ng Pilar Abra. We will just go through the process, yun naman ang stand lagi ng Commission on Election, kung ano man ang maging kakalabasan nito. Ay of course alam naman namin na yung proseso naman ay magtutuloy. Gusto namin liwanagin, hindi kailangang may COMELEC representative sa isang checkpoint. Please remember, sa mga munisipyo, lalo-lalo na, there are only 2 COMELEC personnel in a municipality, na isang election officer, isang election assistant. At of course, sa isang lugar, hindi lang naman iisa ang checkpoint. Kung ang commissioner election or mga tauhan ng commission ng election ay tatayo pa sa checkpoint, paano naman ang kanilang election duties, no? Una nang iginiit ng PNP na tinakasan ng convoy ni Vice Mayor Jaja Disono ang checkpoint kaya sila hinabol at nagkabarilan. Pero base kasi sa investigasyon ng NBI, may mga paglabag umano ang mga pulis sa isinagawang checkpoint kaya nagsampa sila ng kaso. Hindi pa namin na-receive yung copy ng complaint, so hindi pa kami makapagbigay ng statement. Pero yung yung charges nila na pinail sa amin is we're treating them as counter charges naman kasi initially kami naman yung nag-file ng kaso and it's within the rights naman.
Kampante naman si PNP Chief Leonardo Carlos sa investigasyon ng NBI at may sapat silang rason sa pangyayari. With due respect to another law enforcement agency and investigating it, sige, go ahead. Wala kaming problema, hindi kami magtatago. But clearly, they disregarded the checkpoint. There are armed men and there are firearms in that particular incident. Diba? So, sige, kung they will leave up to them to investigate that. But at the end of the day, we have our reason why that the chase or the hot pursuit happened. Nauna nang nagsampa ng kaso ang Police Regional Office Cordillera noong Abril 7 laban sa magkapatid at incumbent officials ng Pilar Abra na sina Vice Mayor Jaja Disono at ang security aide nito at si Mayor Mark Roland Somera ng paglabag sa COMELEC gun ban, human trafficking at hindi pagsunod sa mga person in authority. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kampante ang grupong United Lights of Pangasinan o Ulupan na tiyak na ang panalo ng tambalang BBM Sara sa lalawigan ng Pangasinan. Ang buong detalye sa report. Ganito kainit ang pagtanggap sa Unity Team Rally sa Pangasinan noong nakaraang buwan. Ayon sa grupong Ulupan, 7 araw bago ang mismong araw ng botohan, lalo pa raw dumami ang sumusuporta sa tambalan ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Sara Duterte. I think BBM will get no less than 75% of the votes in Northern Luzon, and Mayor Inday will get as much as 65% above. So this is a landslide victory for the unit team in Northern Luzon. And in the province of Pangasinan, I can say that based on the recent survey that I have seen conducted by Ulupan, BBM is going to get also that much, between 70 to 75%, and Mayor Inday will get between 60 to 65% of the votes of the people of Pangasinan. Ang Ulupan ay mayroong 100,000 miyembro sa Pangasinan. Ayon kay Atty. Lambino, sa ikli ng panahon bago ang mismong araw ng halalan, mahihirapan na anyang makahabol pa ang makalaban ng unit team. The groundswell of support in favor of the unit team cannot be overtaken or cannot be overturned anymore. So as far as Northern Luzon is concerned, it's really a solid north for BBM and Mayor Inday Sara. Dagdag ni Atty. Lambino, ang suportang nakukuha ngayon ng tambalang BBM Sara ay pasasalamat sa mga nagawa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa Pangasinan at sa buong norte. As far as Mayor Inday Sara Duterte's support here, we can say that this is also by virtue of the support, assistance, and leadership of President Duterte. Base sa tala ng COMELEC, sa buong Pilipinas, Pangasinan ang pangatlong lalawigan na may pinakamaraming botante. Noong 2016 elections, mas malaki ang botong nakuha ni BBM kontra kay VP Leni sa Pangasinan noong sila nagharap sa pagka-vice-presidente ng bansa. Samantala, hindi pinatawad ng COMELEC ang mga iligal na campaign poster sa muling pagsasagawa nila ng Operation Baklas sa Baguio City. Magbabalik sa report, Charles Limon. Pagputok ng liwanag noong Sabado, tumulak na ang COMELEC, DPWH at pulisya sa Baguio City. Pakay nila ay ang mga iligal na campaign posters. Sa dami ng ating naalis, talagang maraming pasaway. At of course, mayroon ding mga hindi pasaway. Gaya ng mga naglagay ng posters nila sa poster designated areas, common poster designated areas at yung sumunod sa mga right sizes.
Umiiral pa rin kasi ang temporary restraining order ng Korte Suprema sa mga posters na nasa loob ng mga private property. Kaya ang mga tarpaulin na ito, kahit oversized, hindi ginalaw ng COMELEC. Pero hindi nila pinatawad ang mga nasa hindi tamang lugar na paglagyan ng posters. Ang bakod na ito sa kahabaan ng bakakang na unang tinanggalan ng mga posters noong Pebrero, muling tadtad ng mga poster. Pagkatapos ng operasyon, sangkaterba ang napitas ng COMELEC. Oo, mas marami ngayon ang nabaklas natin kasi nag-post na rin yung mga local candidates natin. Kasi this is our second time to conduct Operation Baklas in Baguio City. First was sometime in February when the national campaign started. Kaya mga national positions or TARPs lang ang naalis natin. Pero ngayon, included na ang mga national at local, kaya kung bilangin natin yung mga baklas, mas maraming talaga ngayon kesa sa nakuha natin nung last February. Aabot sa 2,404 ang mga nabaklas na posters. Mas marami ito kaysa sa unang operasyon noong Pebrero na umabot lang sa 921. Hindi naman daw nagkulang ang COMELEC sa pagbibigay abiso sa mga kandidato. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patindi ng patindi ang epekto ng climate change. Ayon sa mga eksperto at environmental organizations, bawat isa ay maaring makatulong. Katunayan, ang simpleng pagbura ng email ay mayroon daw malaking ambag. Ang report hatid ni Cecil Rose Hindara. Dahil sa patuloy na pagbabago ng klima ng mundo, nanawagan ng mga eksperto at environmental organizations na gawin ng bawat isa ang kanilang parte upang ito'y maagapan. Mayroon daw mga hakbang na maaaring gawin ang bawat isa upang makatulong. Isa na rito ang pagdidelete ng mga email, pero marami ang hindi gumagawa nito, gaya na lamang ni Majay Fronda. Una kasi, dahil nga ito yung form of communication ko sa academic-related concerns, ganyan, natatakot ako na baka meron akong importante na ma-delete na siguro hindi ko kailangan sa ngayon pero kakailanganin ko in the future. So natatakot ako dun sa possibility na yon. And second is, kasi nga, studying pa rin ako ngayon, second sem, medyo busy pa, so I can't find the time to actually go through my emails one by one, tas i-delete sila. Base sa tala ng statista, mayroong humigit kumulang 319.6 bilyong emails ang ipinapadala at natatanggap kada araw noong 2021. Ang pagtanggap at pagpapadala ng email ay nangangailangan ng kuryente at internet connection. Sa pag-aaral ng communication security company na Vicrom, ang isang email ay gumagamit ng tinatayang 4 to 9 na gramo ng carbon dioxide upang maipadala at maiambak sa cloud storage facilities ng Google o ng iba pang mga email communication companies. Dagdag pa rito, ang isang email ay gumagamit ng kuryente na nagiiwan ng carbon footprint na nakasasama sa kalikasan. Napansin naman ng Creative Strategies ang mas kaunting porsyento ng paggamit ng email sa hanay ng mga millennials at Gen Zs noong 2020. Katunayan, umabot sa 20.7% ang dami ng mga Gen Zs na hindi gumagamit ng email para sa komunikasyon. Ayon sa pag-aaral na ito, maaaring magsimula sa naturang henerasyon ang patuloy na pagbawas ng paggamit ng emails. Kaya naman sa isang pag-aaral na pinangunahan ng Purdue University, Yale University at Massachusetts Institute of Technology, iminungkahi ang paggawa ng maliliit na hakbang upang mabawasan ang carbon footprint na dulot ng paggamit ng internet. At kabilang na nga rito ang pagbubura ng emails. Parang ang view ko lang dati sa email, electronic message lang siya na ginagamit ng users for convenience, to send messages, to send files, regardless of distance. So, siguro, since hindi ako masyadong maalam sa technology din, hindi ko naisip yung physical factor niya na meron palang facilities na nagsistore ng emails na to na physically talaga. In my mind kasi parang lahat online lang nangyayari, so nandun lang din yung mga facilities nila. Right now, if we are not going to delete emails or spam emails, ganyan, we're going to be using a total of 33 billion
kilowatt hours per year worldwide. So this is the same amount of power consumed in 2.4 million houses. So siguro right now, since this is being advocated for, practice this small step. Like, we really need to unsubscribe from emails that you don't need, delete spam emails, and also don't sign up for newsletters na you are not going to read. Or kunwari, if freebie ka na makukuha for signing up, parang siguro don't do it na lang. I-let go mo na yung freebie kasi yun nga, yung hindi natin nakikitang effects niya ay nakakasira pala sa environment. Inihayag din ni Caramoan ang suporta ng Environmental Desk ng University of the Philippines Baguio sa advokasya ng pagdidelete ng emails. Siguro we can campaign for #delete 10 emails gaya ng ginagawa ngayon from time to time, or like every 2 weeks, or ayun, alongside these campaigns, we also hold educational discussions, release statements then, and form webinars, forge partnerships with alliances fighting against climate change and pursuing climate justice. So deleting emails alongside these efforts will really create a big change, I believe. Dahil nga sa mga pag-aaral at mga panawagan, nais na rin gumawa ni Majay ng mga hakbang upang makatulong sa kalikasan. Siyempre, dahil meron tayong mga facts, naniniwala ako na sa mga small ways natin, nakakatulong talaga. Pero, siyempre, hindi naman natin maikakaila na yung mga big companies, sila yung may malalaking ambag dito sa worsening carbon footprint natin or worsening environment natin sa ngayon. Pero, siyempre, in our small ways, kahit papano, nakakatulong pa rin. Bagamat napakalaking banta ng climate change sa mundo, sa kolektibong pagkilos ng mga individual, maaari pa rin nating mapigilan ang patuloy na paglala ng lagay ng ating kalikasan. Cecil Quindara para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, 2 taon ding naudlot ang pagdiriwang ng Eid al-Fitr dahil sa pandemya. Dahil sa paghupa ng banta ng COVID-19, muli itong ipinagdiwang kaya't labis ang tuwa ng mga kababayan nating Muslim sa Baguio at Benguet. Narito ang report. Sami'allahu liman hamidah. Halos mapuno kanina ang bahaging ito ng Athletic Bowl. Dito nagkita-kita mga kapatid nating Muslim mula sa Baguio at Benguet para ipagdiwang ang Eid al-Fitr. So ngayon ay ito po yung pinakahinhintayin po namin na tinatawag na Eid al-Fitr, pagtatapos ng aming pagsusumikap ng 30 araw na kaming nagfa-fasting na mula 4:30 to 6, 12 or 15 na hindi po kami kumakain. Kung naramdaman natin ang paglipas ng buwan ng Ramadan ng kaibilis, ganyan din ang buhay natin dito sa mundo. Unang-una ang kanilang gagawin ay magsasagawa ng pagdarasal. And then after that ay sila ay mayroon yung imam or yung leader nag-lead sa prayer, ay siya po ay magsisermon, which is ito na ho yung naririnig natin ngayon. Kaya po mapapansin niyo naman po ang mga ginagawa ng mga Muslim dito ay tanging makinig lang sa sermon. Pagkatapos ng misa, magsasalo-salo ang mga Muslim at magbibigayan ng regalo. Ang iba ay tumutulong para pakainin ang mga mahihirap na kapatid. Labis daw ang kanilang tuwa dahil matapos ang 2 taon, sa wakas ay naipagdiwang nila ito. So kapayapaan po ang pinakapangunahin namin na panalangin. Ang selebrasyon ng Eid al-Fitr ay magtatagal ng 3 araw. Susunod, babaeng siklista patay sa aksidente. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan
ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa 231 barangay ng Distrito 2 ng Pangasinan, boses ng mamamayan ang pinapakinggan. Kay Mark Cuangco, problema ng pamilyang tinututukan. Kasama rito ang pagpaparami ng disenteng trabaho, pagpapataas ng kita ng mga maliliit na negosyo, pampamilyang ayuda sa panahon ng krisis, at pagpapalakas sa industriya ng turismo sa buong distrito. Kasama si Mark, sigurado ang pag-unlad sa bawat bayan ng distrito. Congressman Mark Cuangco, numero 1 sa ayuda at serbisyo. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba bang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa,
baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Party list. Number 25. Probinsyano ako, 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 party list. Number 25. Nasawi ang isang siklista matapos itong masagasaan sa Patak, Santo Tomas, La Union. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa videong kuha ng dashcam sa kahabaan ng Patak, Santo Tomas, La Union pasado alas 7 ng umaga kahapon, makikita ang grupo ng mga siklista sa kaliwang bahagi ng kalsada. Maya-maya pa ay natumba ang isa sa kanila. Kasunod nito'y makikita rin ang pag-angat ng kaliwang bahagi ng videong indikasyong may nasagasaan ang sasakyan. Mali ang nangyari, ma'am. Prior doon sa insidente, yung B1, ang sabi naming B1, ito po yung kutsi, was traveling the highway heading south direction. Samantala, yung grupo ng cyclist, on the opposite direction din sila, using the outer lane, and upon reaching the place of incident, allegedly yung B1 nag-overtake po siya ng jeep. Then, while on the process of overtaking the victim, yung cyclist natin, dahil grupo sila, nabangga niya ata yung gulong ng sinusundan niyang bisikleta, kaya nag-stumble doon sa, parang natumba yung bata, tapos tumilapong doon sa inner lane ng kanyang direksyon. Sakto yung pag-overtake ng kotse, doon na siya nahagip ng kaya nabangga po siya. Inireport ito ng mga concerned citizen sa PNP Santo Tomas. Rumespondi sila kasama ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection. Dinala ang siklista sa La Union Medical Center pero idineklarang dead on arrival. Kinilala itong si Christine Trinidad, 18 years old, at residente ng Tabtabungaw, Rosario, La Union. Ayon sa Santo Tomas PNP, hindi na magsasampa ng kaso ang pamilya sa driver na kinilalang si Karen Chan, 41 years old residente ng Tinajeros, Malabon. Kahapon din nag-usap-usap yung mga involved parties, yung magulang ng bata at saka yung nakabangga, wherein they agreed that yung driver ng kotse magbabayad ng 250,000 as compensation to John Trinidad, yung mga magulang ng bata. Ren de Guzman, News Force, North Luzon. Samantala, parami sa Baguio City ang mga nawiwili sa Tai Chi. Malaki raw ang benepisyo nito sa kalusugan. May kwento po si Ren de Guzman. Kahit matanda na, malakas at bihira raw magkasakit si Wahab. Ang kanyang sikreto, Tai Chi exercise. Kailangan yun kasi ang kwan yan, ang kwan ng Tai Chi, healing, gamot. Kaya doon, nag-umpisa na ako na mag-Tai Chi. Yung kasi karamihan dito din may mga sakit na kwan, kasi yun ang kwan nitong kwan, healing, tapos peace of mind,
Pag nandito ka, wala kang medyo problema sa labas eh. Pwera lang kung lumabas ka na. Si Raymond naman, nagta-tai chi para maiwasan ang mental health issues. Po kasi before I was struggling with self-confidence, so I wanted to boost my self-confidence. Kaya I tried to engage myself in sports. Tapos I found na merong Chinese martial arts. Yun po yung Wushu Taolo. And then parang on the first year, parang I see myself na I enjoy the sports. Tapos dun na po parang nagkaroon ng passion. And then almost 5 years already na nagte-train. Si Raymond at Wahab, kasama ang iba pang mga nawili na sa Tai Chi, ay araw-araw nagkikita sa Burnham Park para mag-Tai Chi. I'm one of the pioneering instructor noong BCF pa ang UC. So nung first na competition, isa ako sa nagturo, nag-guide sa nakikompete noon. Sad to say na yung iba medyo naglaylo sila. And actually this is I think it's more than 5 generation na to. Yung mga ibang matatanda dito, yun yung estudyante ko noon pa 2001 or 2. Ang Thai ay nangangahulugang extreme at ang Chi ay energy. Nagsimula ito bilang extreme fighting art o martial arts at sistema ng galaw sa China 1,500 taon na ang nakalilipas. Free or freedom sa pag-iisip, lahat-lahat. Yung walang nakakabalakid sa inyo na gawin mo ang ginagawa mo. Yung bang hindi ka lang relax, pero you're free from any stress kahit sa pag-iisip. Kaya't sa mga nais daw masubukan ang Tai Chi, bukas ang kanilang Tai Chi session sa Burnham Park tuwing 6:00 ng umaga. Ang World Tai Chi Day ay ginunita noong Sabado. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Last week na ng ating campaign period before the May 9 elections. Let us go into the COMELEC resolutions by way of reminders to the candidates, the campaigners, and their supporters. Meron tayong resolution number 10732 ng COMELEC na na-promulgate noong November 24, 2021. And ayon sa COMELEC resolution na ito, lahat ng campaign ng mga kandidato should be in coordination with the policies and the standards of the Department of Health. Of course, some candidates, their staff, and their campaigners, supporters are considered authorized persons outside of their residence. Subject to IATF supervision din. They can control, they can supervise, they can moderate yung mga tao who are of course below 18 and above 65 na nagjo-join ng mga sorties. Ganun din yung mga tao who are compromised in health, in any disease for that matter. And yung mga caucuses, conferences, meetings, rallies, motorcades can be subject under the control of the IATF. In whatever capacity, lahat ng nag-attend ng political sorties are required pa rin ng full coverage ng face shield. All are required to wear face masks but no longer face shield. Okay? At doon sa paggamit ng face mask,
sinasabi ng COMELEC resolution na ito, hindi pwede ang make it yourself or do it yourself mask. So meron tayong minimum standards na ginagamit. Ngayong nasa alert level 1 tayo, ang caucuses, meetings, rallies, and meeting the avance, ang allowed dyan ay 70% of the operational capacity of the venue. So, hindi pa rin 100%. 50% pag level 2, 30% pag level 3, and so on, and so forth, and so on. No? And of course, dito sa resolution na ito, palaging sinasabi na all activities shall be supervised and governed by the COMELEC, the Department of Health, the IATF, and the local government unit. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga kasuotang hinaluan ng Cordilleran Textiles, ibinida ang kwento. Susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ibinida sa isang fashion show mga makabagong kasuotang hinaluan ng Cordilleran Textiles. Isa raw itong paraan para mas maipakilala ang mga taga-Cordillera. May kwento si Randy Guzman. Babae, lalaki, matanda o bata, lahat sila nagpatalbugan sa katatapos na Inabel Resurgence 2 sa Benguet, Capitol. Ang mga kasuotang ito ay gawa ng mga kilala at sumusubok pa lamang na mga fashion designers. Kahit wala akong masyadong experience doon, parang sige, try natin, pasok tayo. Wala namang mangkwan doon eh. Try natin yung high fashion, ganun. Kasali na ako last year, pero mentoring lang po. Parang doon kasi nung first year, ako parang alanganin ako kasi sumali. O alanganin ako sa course ko. Kaya tapos nung nangyari yung Inabel Resurgence, parang wow, mga designer. Parang nakikita mo yung mga design nila na minamodel ng mga model. Ganun may runaway. So why not itry ito naman next year? Nanguna sa kompetisyon ang Inabel mixed with street style fashion trend na kanilang nilikha sa tulong ng kanilang mentor na si Ring Macaraeg. Sa kompetisyon, mas nakakita sila ng paraan para mas maisulong at maipagmalaki ang kultura at tradisyon ng Cordillera sa pamamagitan ng fashion show. Through yung mga paglagay-lagay mo ng mga Inabel sa mga bagong designs ngayon, yung mga current na fashion styles ngayon, parang mas napapakita mo ngayon na kahit Inabel yan, hindi lang para sa traditional, na hindi lang para sa wrap-around skirt, parang ganun-ganun lang na tapis, ganun, bahag, or anything else. Pero pwede siyang gamitin na pang-design sa mga damit. Tapos, mas napapakita po natin yung mga magagandang designs ng mga Cordilleran Inabel. Ang Inabel Resurgence ay inorganisa ni Evelyn Calag, isa ring Inabel fashion designer. Sa mga nagbabalak na pasukin ng paghahabi or sa manufacturing ng mga Inabel, ang masasabi ko, be different. Para hindi kayo kapareho nung meron na. Kailangan nyo mag-isip ng mag-innovate ng mga bagong produkto, bagong disenyo, para ang mga tao ma-curious sa mga produkto nyo at bumili. Ang paghahabi ay parte na ng kultura ng mga Cordilleran. Ang iba't ibang textiles o disenyo ay simbolo ng proteksyon sa panganib, pagbibigay-pugay at estado ng isang Cordilleran ilang taon na ang nakalilipas. Madalas ding isama noon ang mga hinabing mga kumot sa mga katawan ng mga ninunong pumanaw bilang proteksyon umano sa mga espiritong nais bulabugin ang katawan ng mga ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel na